Hi, I've been watching the news lately. Nakaka-disturb. Tayong patayan. Actually, matagal naman yan eh. Ngayon lang nilalantad lahat. Nakakadismaya dahil ang pinupuntirya yung mga maliliit na tao. Maraming namamatay. Maraming mga kasong inuungkat. May mga patay na nga naungkat pa. Yung mga duming nagawa. Nakita ko sa bagong administrasyon na pinapakita na okay, after a week being inaugurated, 2 weeks, first week yung mga mahihirap palit ulo, kumbaga, na nagmamalinis sa mga pulis. Mahal ko yung mga pulis natin, bato mahal kita, pero it's unfair na parang ipalit ang buhay. Kamatayan kaagad. Nasa ng human rights, nasa ng justice system natin. Kung mananakot, okay lang. Pero bakit di nila puntahan yung punot dulo kung saan nanggagaling yung mismong droga? Tapos kailangan nila i-squeeze pa ang mga yun nga, yung mga nasa politics or yung mga judge, yung mga mayor na wala rin magagawa. Siguro Duterte has the only balls. Yun lang, meron siyang balls sa mga taong gumagalaw para sa kanya, pero hindi niya nakikita yung mga repercussions na nangyayari sa bansa natin, na parang okay lang pala pumatay. And Manny Pacquiao, I idolized you before. You're a Christian like me, but it's okay na you say that gays and lesbians are animals. Anong pinagkaiba nun? Sa pagpatay ng ibang tao, mas masahol pa tayo sa animal kung yun ang gagawin natin. Kaya nga nagkaroon tayo ng gobyerno para diba? Kaya nga may serbisyo kaya yung dapat gawin. Hindi yung padalos-dalos lang para lang may maipakita sa tao. Hindi ibig sabihin mo, wala, tama. Para lang kayong mga unggoy din. Walang pinagkaiba sa hayop. Sa nakita ko parang medyo hindi na lalaman ng mga masses or yung mga tao na slowly nagiging parang silent martial law yung nangyayari. Hindi naman nangyayari. Marami pa rin ako nakikitang umiinom sa labas. Wala naman, hindi naman nasusunod yung 10 o'clock na liquor ban. Gun ban kaya? Pwede? Alam mo, tanga ako eh. I really can't utter yung tamang words para sabihin yung mga nararamdaman ko dahil hindi ako writer masyado. Hindi ako magaling. Pero yung nararamdaman ko, emosyon, sobrang sakit.
Una nung tumatakbo siya, puro siya mura. Ganyan. Tapos ngayon, he is showing that iron fist, o binibigay niya yung iron fist sa atin. Marami na lang sigurong okay na lang dahil natatakot sila. Pero I think yung rights pa rin ng tao yung pinaka-importante dito, hindi yung it's like bullying people na parang, hey, you're an addict, surrender, if not, I'll kill you. Alam mo, ang daming mga paraan dyan. Sports, halimbawa, yun yan. Parang, pakitang gilas na lang. Pakitang gilas na lang. Talaga tong bagong presidente natin. Walang pinagkaiba kay Donald Trump na ewan ko na kung ano mangyayari. Tingnan natin, pero hindi ko talaga mailabas kung anong tamang hindi ako writer. Pero ang dami siguro nakakaintindi sa akin na hindi lang makapagsalita. Kasi mali eh. Ba't di mo nalang puntirehin yung mga bigati na tao? Hindi yung kailangan mo i-squeeze yung mga judge para magturuan. So, ang mangyayari, palit ulo. So, mas maraming patayan. So, yun ba yung gusto natin pakita sa future generations natin? Na parang, okay, it's okay to kill. It's in the Bible. Naging extreme na ba ang mga Pinoy ngayon? Or yung mga tao na namumuno ngayon dahil nagmamalinis sila? Ang dami mo nakitang katabi niya na madudumi rin. Bakit di yun unahin? Hindi yung mga mabibigat, hindi yung mga mahihirap. Tapos kailangan pantay-pantay, gagawin pantay-pantay ang Pilipinas. Mayor, I'm not afraid of you. I'm not an addict. I rarely drink. Pa-drug test mo na lang lahat, pati ikaw, magpa-drug test. Lahat. Hindi lang yung mga polis. Lahat ng nasa tabi mo. Kasi you're in power now eh. You can do whatever you want. You can say whatever you want. But it is very unfair to the masses. Although, maganda yung nangyayari. Let's just wait and see. But I'm very disappointed. Especially kay Manny Pacquia, who's a Christian. Says, okay lang na pumatay ng tao, pero ang bakla, lesbian, o yung LGBT, masawal pa sa hayop. Ang killer, sinabi nila, ang addict will always be an addict. So therefore, a killer will always be a killer. That's my question to you. Walang pinag-aiba po yun. Lahat ng mga tao may second chances na pwedeng ibigay. Depende na lang po yan sa inyo. But so far, I am very disgusted sa nangyayari. Hindi kayo nananakot ng tao. You are using the masses para sa advantage ninyo. Wala kayong pinagkaiba sa kanila. Adi ka rin. You're a sociopath. Yun lang. God bless you mightily. This is Baron Geisler and I'm not afraid of you. Not even drunk.
Really tired. Tired of all of this bullshit and nonsense. Me, Baron, is signing out. Bye.